Happy Friday morning po sa inyong lahat, mga Facebook viewers at TFTD followers. At kahit po medyo maulan pa rin hanggang ngayon, happy pa rin ang ating Friday. At sa atin pong pagninilay para sa araw na ito, ang atin pong magiging simpleng tanong ay, healing ba ang hiling mo? Yan. Medyo may play of words ng konti, play ng tunog ng salita. Healing ba ang hiling mo? Bakit po? Kasi sa Ebanghelyo po natin ngayon, nahango mula sa Ebanghelyo ni San Marcos, Kabanata 2, mga talata 1 hanggang 12. Ito yung tagpo na kung saan isang paralitiko ang inihugos mula sa bubong ng ilang mga tao para mailapit kay Jesus, para hilingin ang pagpapagaling dito. And what is very remarkable dito ay medyo may kaunting pagkakaiba yung pagpapagaling ni Jesus. Sapagkat sa sentido po ng Biblia, sa sentido ng Biblia, yung pagpapagaling ay may kaugnayan sa kasalanan. At pwede rin naman kubaligtaran. O pwede rin sabihin natin, yung kasalanan ay may kaugnayan sa sakit ng katawan. Kaya nga ang sabi ni Jesus dito, ang sabi dito, sa halip na sabihin ni Jesus, bagay, binanggit din naman ng ating Panginoong Jesus sa bandang huli. Sa simula, noong pinagaling ni Jesus itong taong ito, ang sabi niya ay, "Anak, pinatawad na ang mga kasalanan mo." At medyo nagkaroon pa nga sila ng dispute ng ilang tao at saka si ating Panginoon. At sa huli, ang sabi ng ating Panginoon sa paralitikong ito, "Tumayo ka, buhatin mo ang iyong higaan at umuwi ka na." At agad nakatayo ang paralitiko. So, nandun yung association between physical illness and yung pagkakaroon ng kasalanan. Kaya nga, sa sentido ng Biblia, yung pagpapatawad sa kasalanan also means physical healing. Kaya nga, nung pinatawad ni Jesus yung kasalanan, noong taong ito, nung sinabi niyang, "Anak, pinatawad na yung kasalanan," immediately, this paralytic man got up and he was healed from his illness. So mga kapatid, healing ba ang hiling mo? Alam niyo, minsan may karanasan tayo sa buhay natin na yung bang we want to be healed, not just physically but emotionally. Pero parang hindi tayo nakakaranas ng healing. Parang for some time, magkakaroon tayo ng peace of mind, pero parang hindi kompleto. Bakit? Ay baka meron tayong kasalanan. Kaya nga, dalawang paraan yung pwede natin gawin dito. If we want to have that healing physically and spiritually or emotionally, at para magkaroon tayo ng yung sinasabing complete peace of mind. Number one is first, ask for forgiveness. Baka kasi merong kasalanan tayong hindi pa naihingi ng tawad. Kasalanan sa kapwa natin, kasalanan sa kapatid natin, kasalanan sa kaibigan natin, kasalanan sa asawa natin. Baka nandiyan pa sa dibdib yun, baka nasa kalooban pa natin na yun minsan yung nagpapahirap ng ating kalooban kaya hindi tayo nagkakaroon ng peace of mind is because meron pa tayong maling nagawa na hindi pa natin naihingi ng tawad, especially sa ating Panginoon sa Diyos. So that's number one process for us to have that kind of peace of mind na gustong-gusto nating magkaroon sa ating buhay. Ask for forgiveness. And then secondly, kung yung una ay paghingi ng tawad, yung ikalawa naman, magpatawad. Kasi talagang sadya pong ang galit ay hindi kailanman magbibigay sa atin ng kapayapaan ng kalooban. Nasabi ko na po sa inyo. It will always give us hurt, pain, grudge. At the worst of all, ay yung maaring ito'y maging konektado sa ating mga physical illness. Diba? Karanasan naman natin, diba? Yung simple na lang, meron kang daladalang sama ng loob sa iyong dibdib. Una, ang hirap makatulog. Ikalawa, hindi ka mapalagay. Yung balisa ka, laging malakas ang tibok ng puso mo kapag nakikita mo yung taong kinagagalitan mo o yung taong masama ka ng loob. Ang sama sa pakiramdam, kaya nga ang term ay na-high blood para kang aatakihin sa puso. Dahil may kimkim na galit. Pero para mawala ito, anong paraan? Magpatawad. Ganun lang naman kasimple yun. Umunawa, magpatawad, magpasensya. So mga kapatid, kung healing ba ang healing natin, ito muna ang dalawang ito. First, ask for forgiveness. And secondly, forgive. At kapag nagawa natin ito,
ng bukal sa ating kalooban, mga kapatid, sigurado po ako, we will have that complete peace of mind, and whatever abnormalities that we are feeling in our body, all of this will be healed. Bakit? Kasi ginawa natin itong dalawang bagay na hinihingi sa atin ng ating Panginoon. Humingi ng tawad, kalawa, magpatawad. Okay po? So sana, lagi nating pagsikapan ang dalawang ito. At balik na po tayo sa ating mga pagbati. Sa araw pong ito, binabati natin ng maligayang kaarawan sina Leonila Morales at Christy Del Mundo, ng mga kapatid po natin sa Apostolado ng Panalangin. Ganon din sa aking pinsan, kay Alison Linga, kay Tito Lito Sandoval ng Alitagtag, at happy 37th wedding anniversary po kay Tito Roy and Tita Venner Franco. Happy anniversary po sa inyong dalawa. Kasama po kayo sa aming misa mamaya, pati po sa lahat ng mga nagdiriwang ng kaarawan. At ganon din po, lagi nating tatandaan ang laging hamon sa atin. Let us become cyber missionaries always. Let us evangelize the world through social media. So please share and follow ang aming page. Ganon din ang aming Instagram account, Thought for the Day, at ang aming YouTube channel at TFTD Blessed and Blessing. At sa lahat ng pagsisikap natin na magpatawad at humingi ng tawad, ang kapalit nito, pagpapalain tayo at tayo magiging pagpapala din sa ating kapwa. Magandang araw po. God bless inyong lahat.